Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong ating bibigyan ng buhay ay hango sa karanasang ipinadala ni Leo mula sa Dubai. Ganito ang laman ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Leo. Sa ngayon, nandito ako sa Dubai. Ang alam ng karamihan ay hindi kami masyadong apektado ng pandemya dito. Pero mali sila sa kanilang akala. Sadya lamang mahusay ang gobyerno dito sa paghawak ng sitwasyon, kaya walang masyadong balita sa krisis na aming pinagdadaanan. Gayunpaman, hindi tungkol sa kasalukuyang sitwasyon ang nais kong ibahagi, kundi ang kakaibang karanasang aking pinagdaanan. Leo anak, sigurado ka na ba sa desisyon mo? Naayos ko na ang papeles ko, itay. Flight ko na lang po ang inaantay ko. Wala nang bawian ito. Ganun ba? 5 taon pa lang ang anak mong si Ai. Tay, ang anak ko ang dahilan kung bakit ako mangingibang bansa. Gusto ko siyang bigyan ng magandang kinabukasan. Ay, ano ba naman kasi ang naging kapalaran mo sa pag-aasawa, Leo? Ang agang namatay. Parang awa niyo na, tay. Tama na po. 5 taon na ang nakararaan mula nung namatay ang aking asawa dahil sa panganganak. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin matanggap ang nangyari. Anak, ayaw ko sanang iwan sa poder niyo si Ai.
Pero kailangan. Ayokong maranasan niya ang hirap ng buhay na naranasan ko, Itay. Hindi mangyayari yan, Leo. Mahal na mahal namin ang aming apo. Kaya huwag kang mag-alala. Aalagaan namin si Ai habang wala ka. Oh, nagustuhan mo ba dito, Leo? Oo, Ate Viring. Leo, wag mo na akong tawaging ate. Viring na lang. Hindi naman halatang panganay ako sa'yo ng 5 taon. Sa bagay, tama ka. Mas bata ka pang tignan kesa sa akin. Huwag mo akong biruin ng ganyan, Leo. Baka maniwala ako sa'yo. Totoo ang sinasabi ko. Mas bata kang tignan kesa sa akin. Sa bukid kasi ang trabaho ko sa Pilipinas. Kaya mas matandang itsura ko. Kahit na mas bata ako sa'yo ng 5 taon. Ikaw talaga. Hindi importante ang itsura sa pagtatrabaho mo dito. Ang importante, masipag ka. Dahil ang kasipagan mo ang bubuhay sa'yo dito. Kumusta na kayo, Tay? Natanggap niyo na ba ang padala ko? Oo, anak. At gaya ng nais mo, nagtabi kami ng para sa gastusin namin. At yung iba, ibinayad na namin sa mga utang na naiwan mo dito. Salamat, Tay. Walang anuman, anak. Alam kong nasasabik ka na sa anak mo. Ganon din sa iyong ina. Kaya lang umalis sila. Namasyal sila sa bahay ng Kuya Selmo mo. Ganun ba? Hindi na po bale. Sa susunod na lang kami mag-uusap. Mag-ingat kayo paragi dyan, ha? Huwag niyo pong pababayaan ang anak ko. Huwag kang mag-alala, Leo. Kami na ang bahala sa anak mo. Ikaw ang dapat mag-ingat dyan. Opo, Tay. Tatandaan ko pong palagi ang bilin niyo. Bye! Oh, huwag ka nang malungkot, Leo. Ano ka pa? Viring. Huwag mo na silang isipin. Ang mahalaga, tayong dalawa. Dahil siguro medyo mahina ako at kailangan ko ng magpapalakas ng loob ko, kumapit ako kay Viring, Ate Emmy. Walang problema dahil pareho kaming malaya. Balo ako at si Viring matagal nang hiwalay sa ama ng kanyang anak. Noong una, aminado akong masaya ako at inspiradong magtrabaho. Pero habang tumatagal, parang nasasakal ako sa relasyon namin ni Viring. Leo, pirmahan mo ito.
Ano ito, Viring? Basahin mo. Oh, bagong kontrata ito Saan galing to? Kanino pa? Di kay boss. Ako na ang naglakad ng lahat para ma-renew agad ang kontrata mo. Pero Viring, uuwi muna sana ako sa Pilipinas. Gusto ko nang makita ang pamilya ko. Ano ka ba naman, Leo? Nailakad ko na lahat ang papeles mo para ma-renew mo ang kontrata mo. Tapos ngayon, gusto mo pang umuwi sa Pilipinas? Viring, 2 linggo na lang matatapos na ang kontrata ko. Gusto ko nang makita ang anak ko. Gusto mong makita ang anak mo? O may katatagpuin kang ibang babae pag uwi mo sa Pilipinas? Viring, Hoy, Leo, huwag mo akong lokohin. Kayang-kaya kitang siraan sa mga amo natin dito para hindi ka na makauwi sa Pilipinas. anong ibig mong sabihin? Kaya kitang ipakulong dito sa Dubai. At kailanman, hindi ka na makakauwi sa Pilipinas. Ano? Kumusta ka na, anak? Okay ako, Papa. Asan yung baby doll ko? Ipapadala ko na lang, anak, ha? Hindi pa kasi ako makauwi. Yay! Magkakaroon na ako ng baby doll! Oo, anak. Magkakaroon ka ng baby doll. Ipapadala ko yun. Ibigay mo muna yung cellphone sa lolo mo para makapag-usap kami. Opo, Papa. Hello, anak. Itay? Oh, bakit, Leo? Anong nangyayari sa'yo? Umiiyak ka ba? Namimiss ko lang kayo, tay. Huwag kang mag-alala. Magkikita na kayo pag uwi mo. Matatapos na ang kontrata mo dyan, di ba? Tay, irirenew ko po ang kontrata ko. Kaya hindi pa ako makakauwi. Ha? Iyan po ang totoo, tay. Hindi pa ako makakauwi. Mabuti naman at sinunod mo ang kagustuhan ko na manatili ka muna dito sa Dubai kesa umuwi ka ng Pilipinas. Tandaan mo ang sinabi ko sa iyo, Leo. Kayang-kaya kitang ipakulong dito sa Dubai at hindi ka na makakauwi sa Pilipinas. Bakit mo ginagawa sa akin to, Viring? Anong kasalanan ko sa iyo? Wala. Gusto ko lang makasiguro na hindi mo ako hihiwalayan. Alam mo, naiintindihan ko na ngayon kung bakit hindi ka pinakasalan ng ama ng anak mo. Ha? Ikaw yung Hoy, klase Leo. Huwag mo akong pagsalitaan ng ganyan. Baka hindi mo magustuhan ang kaya kong gawin sa'yo. Wala talaga akong magawa dahil natatakot ako sa maaring gawin ni Viring, Ate Emmy. Ang mahirap,
Itinago pa niya ang passport at lahat ng papeles ko at pinagbantaang isusuplong sa mga otoridad na iligal ako sa Dubai. Hanggang lumipas ang panahon at malapit nang matapos ang aking kontrata. Anim na buwan na lang, matatapos na ang kontrata mo, Leo. Parang awa mo na, Bering. Hayaan mo na akong makauwi. Gusto ko nang makita ang pamilya ko. Huwag kang mag-alala. Sabay tayong uuwi ng Pilipinas. Ha? Oh, ba't ganyan ang reaksyon mo? Parang hindi mo nagustuhan ang sinabi ko. Kuwan kasi. Ayaw mo yata akong kasamang umuwi ng Pilipinas, Leo? Sinusubukan mo ba ako? Huwag mo akong susubukan. Dahil pag sinabi ko, gagawin ko. Yan ang problema ko, Tay. Si Bering din ang dahilan kung bakit hindi ako nakauwi ng Pilipinas nung natapos ang unang kontrata ko. Sabi ko na nga ba, noon pa man, may hinala na ako. Ayoko lang magsalita, Leo. Pero ngayon, sa'yo na mismo nang galing ang katotohanan. Matanong lang kita, anak. Mahal mo ba ang babaeng yan? Inaamin ko, Itay. Minahal ko si Bering. Gusto ko na nga siyang ipakilala sa inyo. Pero nagbago siya. Gusto niya akong hawakan sa leeg. Gusto niyang sundin ko ang lahat ng utos niya. At ang pinakamalala sa lahat, gusto niya akong ilayo sa inyong pamilya ko. Ano? Yan ang hindi pwedeng mangyari, anak. Paano kaya kung kausapin mo na lang ang mga amo niyo? Sabihin mo ang panggigipit sa'yo ng babaeng yan. Tay? Subukan mo lang, Leo. Wala namang masama. Para malutas ang problema mo, anak. Sige, Tay. Gagawin ko ang sinabi niyo. Walang hiya ka. Trinaydor mo ako. Pagkatapos ng mga ginawa ko para sa'yo, nakuha mo pa akong isumbong sa mga amo natin na itinago ko ang mga papeles mo? Nagkakamali ka, Bering. Hindi ako nagsumbong. Nakiusap lang ako na kung pwede, makabalik pa ako sa pagtatrabaho sa kanila pagkatapos kong umuwi sa Pilipinas. Dahil alam kong sisiraan mo ako sa kanila. Hayop ka! Ako na ngayon ang hindi makakabalik sa kanila. Lalo pat nalaman nila na totoo lahat ang sinabi mo na itinago ko ang mga papeles mo. Pasensya ka na, Bering. Hindi ko rin inaasahan ang nangyari. Ito lang ang masasabi ko sa'yo. Magbago ka na. Baka sakaling makahanap ka pa ng mga among gaya nila. At umaasa akong mangyayari yan. Magbago ka na, Bering.
Kahit ako, nagulat sa kinalabasan ng lahat, Ate Emmy. Ang nais ko lang ay humingi ng tulong sa mga amo namin para makabalik pa ako sa kanila dahil alam kong sisiraan na ako ni Viring. Pero napansin pala nila na may hindi magandang ginagawa si Viring. Ako, pinabalik nila ako pagka-uwi ko sa ating bansa. Kaya hanggang ngayon, nagtatrabaho pa rin ako sa kanila. At masaya ako dahil naibibigay ko ang pangangailangan ng aking pamilya sa Pilipinas. Lalo na ang pangangailangan ng aking anak. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Leo. Leo, salamat sa pagbabahagi ng iyong karanasan. Tama ka sa huling bahagi ng iyong salaysay. Walang magandang mapapala sa panluloko sa iba at napatunayan mo ito. Sana panatilihin mo ang iyong kabaitan. Muli, maraming salamat sa pagbahagi mo ng iyong karanasan dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di mabubura sa isipan ang mga pagsubok na